ko na puhunan. Kasi sa mga ano guys, medyo malaki yung ipupuhunan talaga sa cosmetics, ay yung mga cosmetics, yung mga beauty products. Medyo malaki yung puhunan. May advice ko lang sa mga gustong magnegosyo talaga is never give up. 50 orders per month, diba? Pinakamababa na yun. So, eto guys, Skin Perfection. Ano to? Ano to sa Jensen. Good morning guys. So ngayon is actually Friday na. May 10, 2019. Ano yung ano ko? May 10, anong buko? May 10, 29, May 11, 2019. Yes, 11. 11 ba? Wait. Ambisya girl. 10 pa pala. Okay, 10. May 10, 2019. And masilaw siya. So, ngayon is yan mamaya. Pero ngayon magluluto muna tayo ng mag-ano ako. Ayan, nagpa-music kasi ako guys, kaya in-off ko muna. So, ano to, patatas with Baguio beans. So, parang sinabaw to na style. Yan. So, ayan lang siya. Yan lang to guys, gisa-gisa, ganyan. Yung ano lang nagisa. Tapos, lagyan lang natin ng tubig at saka yung patatas. Yun lang. Nakuha ko yung recipe na yan doon sa aking mother. Sa aking mother-in-law yung buhok ko na ano yung... Nakuha ko yung sa mother-in-law ko yung recipe niya. Na ganyan. Nagulat ako, pwede pala itong ganito. Na isasabaw mo yung ganyan. So, hanggang noon sa ginaya ko na siya. So, credit sa aking mother-in-law na mas masarap talaga magluto si mother-in-law ko. Iba yung ano niya, pagluluto. Iba yung klase ng pagluluto niya. So, diba? Iba-iba talaga yung mga nanay, no? And then, yung nanay ko naman, iba din yung style ng pagluluto niya. Pinaka-favorite ko din sa mama ko na luto niya is yung reseko na manok or yung adobo. Yun talaga. Ginagaya ko din yun. Favorite din ni Papa yun. Ginagaya ko yun kay Mama. Pero pero hindi ko alam. Iba yung lasa kay Mama talaga. Walang sugar, walang... Basta iba yung lasa kay Mama talaga din. So, iba-iba talaga, no? So, napansin nyo, wala masyadong ingredients, no? Ito lang kasi, ano kasi yung lasa nito, itong Baguio beans. Parang strong yung lasa niya. Parang nagko-contrast yung lasa niya sa patatas at saka ito. So, parang may something, may ano siya, may kakaiba siyang taste. Ayan. Tapos ito, dinifrost ko. Ayun, may pagkamot pa kami dito. Dinifrost ko kasi magpapancake ako ngayon. Kaya, ayan, hintayin ko muna. Ayan, nilagyan ko na yung, nilagay ko na yung patatas. Takpan na lang natin para kumulo na siya. Ayan, nagpiprito lang ako ng manok para sa baon ni Papa and kayaray ko. Nagpainit na rin ako. So, ito yung itsura niya. Ayan, tapos na akong magluto guys and kakain na. And update pala dito sa aking niluluto guys. Ligyan ko ng paminta. Ayan, malaki din yung paminta dyan. So, because paminta is life, you know na, pag ako talagang boring ang life pag walang paminta. Kaya kailangan may paminta talaga. So, nilagay ko na yung Baguio beans kasi luto na yung medyo na yung patatas.
So, lagyan natin ng asin at saka pampalasa. Tapos yun na. So, ito yung itsura niya guys. Ayan. And, ano din ako ng egg para sa, nilagay ko sa kanin. Kaya, ayan. Kain muna tayo guys. Si Hagrid, tulog pa. Mamaya pa yun magigising kasi maginaw eh. Tapos kagabi, nakaihi siya sa higaan. Kasi nga, di ba kahapon, pinakita ko yung tubig, pumasok dun sa kwarto. So, eto guys, Skin Perfection. Ano to sa Jensen. Ayan, 12 sets yung kanyang kinuha para... Hi! Para na-ano niya, na-avail niya yung reseller's price. So, lesser na yung ano niya, price. Mabilis na ito ma-deliver. At saka Black Arrow lang kasi gusto ko din dun sa Black Arrow. Kasi iba-box lang compared sa pouches kasi ang hirap. Baka masira. O baka masira ma-damage. Kaya talagang mas okay na ganyan. Ito namang 3 sets. Iba din to. Ibang may-ari. Usually na nabibenta sa Shopee, etong Skin Perfection. Usually. At saka yung mga ano naman, yung mga Skin Magical, dito nabibenta sa online, sa Facebook. Facebook, ang tawag yung tindahan sa Facebook, doon siya nabibenta. Ang kalat dun guys, yung stock room. Tapos, yun. Ako masyadong nakakapagbili ng mga items talaga doon kasi nga, yung matagal yung pera doon sa aking mga party supplies. Kasi yun lang naman yung pinapaikot namin. Yun lang yung pinapadagdag ko. Kaya medyo natatagalan. Pero magdadagdag pa talaga ako ng mga items. Pero hindi pa ngayon kasi nga, diba, ano na ni Hagrid, enrollment na. Kaya kailangan namin unahin yung enrollment niya. Hello guys! Good morning! So, actually, i-add ko lang to sa video na nung nagpa kami ng orders ni Papa dun sa nung order ng mga cosmetics na, yung mga beauty products na nabenta. Kasi, sa Shopee kasi ngayon, meron sa Shopee kasi ngayon guys, meron ng ikwento ko lang sa mga hindi nakakaalam. Kasi, di ba dati, libre lahat doon sa Shopee. And then, ngayon, bago na yung, may bayad na yung every order, na successful orders, na, pero kung marireturn yun, hindi naman babawasan ni Shopee yung mo. Mag-order sa'yo, may charge na depende sa amount na in-order ni Shopee. And pinakamura, I think, mga 2 pesos ata. And then, so depende sa amount nung in-order niya. Pero usually umaabot, yung pinakamalaki ko na umabot na charge is I think mga nasa 30 ata, 30 pesos. Parang ganun, 30 plus yung na-charge sa akin. Depende, kung malaki yung amount, malaki din yung charge ni Shopee sa pag-order nung buyer. So, ayun. So, medyo may adjustment dun sa mga prices, ganyan. Kasi syempre, nagbabayad ka na. So, hindi na siya free. And then, ano pa ba? Marami na mga changes, pero syempre hindi tayo magrereklamo kasi syempre si Shopee naman, libre naman tayo nakakagamit ng app nila. So matagal-tagal din tayo nakalibre. So kung ganun yung niya, may charge para at least maano yung app, para alam mo yun, baka siguro mas marami expenses sila sa mga tao nila doon. So okay lang naman, hindi naman ganun kasakit kasi kumikita din naman yung mga seller doon, 'di ba? And para siguro way din yun na ma-improve pa yung kanilang app, diba? So, ganun. Tapos, sa business naman, actually, wala na akong stocks. Wala na akong stocks kasi konti lang naman
hindi naman konti yung inilabas ko na puhunan. Kasi sa mga ano guys, medyo malaki yung ipupuhunan talaga sa cosmetics, ay yung mga cosmetics, yung mga beauty products. Medyo malaki yung puhunan na ilalabas. Kasi, talagang real talk yan. Medyo malaki yung puhunan na ilalabas mo. Kasi hindi naman, hindi siya reseller lang na price na kala. Kung magre-reseller ka lang, pwede ka namang maglabas ng konting pera, ganyan. Kasi konti lang yung minimum na ano mo. Pero, doon ka sa price kasi doon ka sa price may diferensya. Mahihirapan ka sa presyo. Mas mabuti na yung medyo marami yung kunin mo. So, parang ikaw yung distributor. Kasi dito, dahil naging distributor tayo ng mga ibang items, so parang nakakahanap ako ng ibang reseller na alam mo yun, makapagtinda din para sa akin, 'di ba? Tapos yung price nila same pa rin naman dun sa mga SRP na inilalabas dun sa ano. So ayun, medyo malaki yung pinupunan talaga guys, in fairness talaga dun sa mga medyo malaki yung puhunan, kaya kinakapos tayo kaya naglimit lang ako ng na dapat ito lang. Tapos yun lang yung ipaparol ko. Kasi si Papa yung pinatoka ko doon sa mga beauty products. Siya yung pinaano ko. Siya yung init guys. Siya yung pinahawak ko sa So, basta yun. Siya yung pinahawak ko doon. Pero pag bibili ng mga product, syempre ako. Kasi ako naman yung nakakaalam. And, ayun. Tapos tip ko alam mo yung kung magsa-start ka ng mga ito yung na-learn ko, pag magsa-start ka ng ganitong business na beauty products, medyo nag-research mo na ako kung ano yung mabenta. Kasi masastock talaga yung items mo, yung products mo, pag hindi mo tinitinan kung hindi ka nag-research kung ano talaga yung mabenta, bili ka lang ng bili tapos hindi pala siya mabenta. So, kung ano yung hinahanap ng market. So, tinignan ko sa Facebook kung ano yung mostly na pinupost na medyo marami yung nagre-react dun sa item na yon, ganyan. So, ayun. Pero so far, yung pinaka-bestseller ko ngayon, yung ang bilis talagang naubos is yung Skin Perfection, which is wala na talaga, as inubos na. And, ano pa? Ayun, mag-ano ka dun kasi syempre, pag na-stock yung products mo, ang hirap hindi ka makaka-move, parang madi-discourage ka talaga pag lalong wala kang benta, diba? And then, kasi yung sa beauty products, hindi namin pwedeng galawin, kailangan iparol yun. Ang lagi namin ginagalaw is yung benta na ay yung namin sa anong tawag dito yung benta namin sa mga party supplies. So yun na siguro yung ko sa inyo guys. Basta may advice ko lang sa mga gusto magnegosyo talaga is never give up. And normal lang talaga. Actually, nung nag-post na talaga ako ng items, yung mga beauty products, kasi syempre alam niyo man, nag-start lang ako, parang nag-ano ako ng ibang venture na ganyan kasi 'di ba ngayon gumagamit na talaga ako personally, kaya sabi ko kailangan talaga ng mga babae ng ganyan kaya naghahanap talaga tayo, kaya sige itatry ko. Hindi nung una talaga wala talaga akong nabenta in fairness, and expected ko naman kasi yun kasi alam ko naman na hindi ka talaga mapapansin ng mga tao, especially kung wala ka pang ratings dun sa pinost mo ng products. And then, eventually, nag-sale lang ako talagang konti lang yung inano ko na kita na inano ko doon. Basta lang makapag-accumulate ako ng ratings para para magtiwala yung mga next buyer na bibili, ganyan. Kaya, ayun. And so far, so good. And wala akong ibang ginawa, naghintay lang ako na may umorder, and talagang may umorder nga. And yun, maghintay-hintay lang tayo guys, wag ma-discourage ka agad. Hintayin lang, and wag masyadong mag-expect na talagang maraming bibili. And ganyan talaga yan, paunti-unti. Kasi talagang nag-start from, start sa zero talaga ako ngayon nga, yung
bagong business na pinasukan ko. Kasi dati naman nun sa akin, sa isang business ko na sa HK Best Buy is yung mga party supplies, yung mga toys. Nung ano naman talaga, wala lang bumibili as in. And imagine niyo na lang ngayon, diba, pinakamababa na yung 50 sa 50 orders per month, diba? Pinakamababa na yun. Kaya imagine niyo na lang, diba? Kaya push lang ng push, pag ano, wag masyadong mataas yung expectation. Basta, yun lang may advice ko sa inyo. Wag mag-give up, push lang, and yun. So, magkapaalam na rin ako dito guys, and kasi magpag-film ako ng video para sa kabilang channel, yung Christine Nikita channel. So, I hope you guys enjoy, and ayun, follow niyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget, and magkita-kits tayo bukas, and see you in my next video guys. Bye!